This episode, gagawa tayo ng chicken a la max. So tara, umpisa na natin! I have here yung ating chicken, around 1 kilo ito, and then lalagyan lang natin ito ng marinade. For our marinade, kailangan lang natin ng 2 tablespoon na calamansi juice. Ibuhos lang natin ito sa buong chicken and make sure na lagyan din natin yung pinaka-cavity or yung loob. And then sunod na natin yung ating fish sauce. For the fish sauce, around 1/4 cup ito, and then buhos lang din natin doon sa ating chicken. And then ikot lang natin yung chicken just to make sure na all sides is fully covered nung ating marinade. Tapos cover lang natin ito ng cling wrap, and then refrigerate natin or chill natin ito for around 4 hours or best if overnight. Sa isang malaking pan or pot, maglagay tayo na around 4 to 6 cups ng water, and then lagay na din natin yung ating quartered onions, and then around 2 pieces garlic cloves, and then 3 to 4 pieces ng bay leaves, and then pepper. Hayaan lang natin itong kumulo, and then kapag kumulo na, hinaan na natin yung apoy bago natin ilagay yung ating chicken para masigurado na hindi mapupunit yung balat. Tapos, pakuluan lang natin ito for around 30 minutes para manuot yung lasa ng ating mga spices at para din maging tender yung ating chicken. Make sure once in a while na balik na rin yung ating chicken para lahat ng side is naluluto. After 30 minutes, tanggalin na natin yung ating chicken and transfer lang natin ito sa isang strainer. Hayaan lang natin itong tumulo at para maiwasan natin yung pagputok kapag prinito natin ito. Para na din walang tubig doon sa ating chicken. After 1 hour ng resting ng ating chicken, magpainit na tayo ng mantika. I'm using palm oil. And then lagay na natin yung ating chicken. Ako ang madalas kong ginagawa para hindi matalsik is piniprito ko muna yung aking chicken sa mahinang apoy or hindi mainit yung mantika para siguradong luto hanggang loob. And then isa-set aside ko muna ito or rest ko to for 10 minutes, and then lalakasan ko na yung apoy para mainit na yung mantika. Tsaka ko i-double fry yung ating chicken para sigurado na crispy yung ating chicken. Transfer lang natin ito sa isang strainer para hayaan nating tumulo yung mantika. And then fry naman natin this time yung ating sweet potato or yung kamote. Ito yung perfect kapares nung ating max chicken. Ayan, ready to serve na yung ating max chicken and ating sweet potato fries. Kung nagustuhan mo itong video na ito, click like, and kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click subscribe and click the notification bell na din for more updates. Thank you for watching. I'll see you in the next video. Bye!